pray. Number 1, have a child's heart. Amen. Kung gusto niyo mo isuon na mahimo kang bantugan, mahimo kang nila, mahilang ka sa mga tao, may anak ka maayo na tao, may anak ka bakit na tao, have this heart. Have a child's heart. Kasi masubot niya, kasi mo yun. Amen. Kaya bang nakakay total believe that you have a Father in heaven and soul na mag-protection sa imo ha, muhatag ni mo na ano na kay pagsain sa iyaba, ano na kay confidence, ano na kay amahan na magtabang ni mo sa panahon sa kalisod. Amen ba? Ano na kay confidence ba? Ano na kay amahan sa langit and soul na pwede niyo kaduunan, maabot man ang problema, mga pagsulay, mga troubles, sinong kinabuhi. Dili yun kanina talita. Amen? Have a child's heart. Huwag mo maugsahan. One of the character of the child is old. They are humble. Bakit ko na ko kanina? Huwag maugsahan sila. No? Di sa manili ng maugsahan. Palakpak daw mga maugsahan ko. Amen. Be humble like a child. Amen. Dahil ka mahimong great isuon mo makita sa imo ang humble na. Hello. Amen. Be humble. Have a child's heart. Kanang kasing-kasing sa mga bata, kung dapat natin gunakan. No? Kaya ang Biblia na ngayon, sa akin ninyo ang mga bata ang muduro na ako, kaya ang hiharian alang kanila. No? Ang kasing-kasing sa bata, mapasiloon. No?